No. Ang aton nga kwak-kwak. Di ba? Doon kabalo kung ano siya ng kwak-kwak na kalderita o apirada. Huwag ka na miton. Indumbang ko suna sa sa mga maumabla, especially sa Anilaw o sa mga lugar to sa Uton o Dumangas. Ang luto nila kung saan di pa toten hinabo na nila ko namit ba sa Buruso. Tanta di Ari nan. Tapos, tanta di nan. Namit niya. Siyempre ako luto. Pero ito talaguan nyo. Magbukas ka pa ng una at kukulangin ng isa. Maglabas ka pa ng baso at tatagayan ko kayo. Mahigi naman ng yosi ang paabot ng pangsindi. Maghanap-hanap na kayo ng pwesto. Kaming bahala sa inyo. Ang pag-ibig ay sadyang ganyan. Tiwala sa isa't isa'y kailangan. Dati mong pag-ibig wala akong pakialam. Basta't mahal kita kailanman. Huwag kang mag-isip ng ano pa man. Mga paliwanag mo'y di na kailangan. At kahit ano pa. Yes! No, I don't wanna see you anymore. Do wanna be the one to play your game. Not even if you smile your sweetest smile. Not even if you beg me, darling, please. Come on! Another reggae song. Kaya ngayon natin gulong-gulong ang puso ko't isipan. Araw-gabi ay pangarap ka at sa tunay na babalisa. Dahil ba puso ko'y labis na umiibig sa'yo. Hanggang kailan magtitiis, ilihim ang pag-ibig ko. No. Ang aton nga kwak-kwak. Di ba? Doon kabalo kung ano siya ng kwak-kwak na kalderita o apirada. Huwag ka na miton. Indumbang ko suna sa sa mga maumabla, especially sa Anilaw o sa mga lugar to sa Uton o Dumangas. Ang luto nila kung saan di pa toten hinabo na nila ko namit ba sa Buruso. Tanta di Ari nan. Tapos tanta di nan. Namit niya. Siyempre ako luto. Pero ito talaguan nyo. Kaya hindi ko siya makambot kay mainit ang rice. Bago bakit ang rice? Bago bakit kaya bala? Sabola na ya. Tayo may magabot ron si Madam. Damo naman kong taon niya. Ayun siya ang Humok.
sakto na medyo baklong ko tani nga pato medyo dako mo kung ayaw ako lagga so ako siya sa bata gina hamay-hamay lang wala ko na videoan gina kay do ka meste ba ulan so amo ni siya so what's up ha kana mi turn sang kwak nga hindi ko mabalaan kung apretada ni or caldereta o diba aron di uno pa kaya damit tong yung konsinti sang kao nga video ubos man ko nang ato nga kanulo sa pinggan naton. Woohoo!